104.5 pieces. So, assorted na siya. Pipili ka lang dito ng maganda. Ang gaganda para mga bulaklak, oh. Own propagation. Sila mismo nagpo-propagate nito. Hindi ko lang alam magkanong binta nito. Nakikita natin sa mga daan, ito. Mga flowering sila. Maganda rin ang kulay nito. Kulay pink. Nadadaanan namin sa highway. So, punong-puno yung mga bulaklak na nadaanan namin. Parang gusto ko nga tumigil, pero ito pala, meron pala dito sa Firefly. But sigurado sa malamig lang ito nabubuhay. Hindi naman masyadong kalamigan yung ano namin. Dito naman kapramdi yung iba't ibang klaseng halaman. Ayan, plastic na plastic yung dating kapag hinawakan mo. Matigas at parang tuyo. Napakalayo ng binahe namin para makarating dito sa highest point dito sa Mountain Province. So talaga naman nakakalula yung pagtitingin sa mga lugar, lalo pag nasa kalsada ka tapos napadaan ka sa isang maliit na kalsada at napadungaw ka sa bangin, talagang nakakakaba at nakakatakot din. Minsan maisip mo baka biglang gumuho yung bato na nakatapat sa natapatan nyo ng sasakyan. So napakaraming big bike dito. Ayan, nakikita nyo, sobrang gaganda at ang lulusog. Ayun. Ang nakakamiss ka from di kasi siyempre ang gaganda ng mga kulay nila. Ayun. $104.5 pieces. So, assorted na siya. Pipili ka lang dito ng maganda kung ano gusto mo. Ayun. Ang gaganda para mga bulaklak, oh. So parang gusto kong bumili, kaya lang nagko-commute lang kami, wala kaming dalang sariling sasakyan, kaya mahirap mamili. Marami kaming passenger sa loob ng isang van. Kung mamili ako nito, sa bagay kung 100 pesos lang naman. Ayun, wow. Ayun, tingnan natin dito sa iba't ibang varieties. So, before anything else, kapatid, nandito tayo sa highest point of the Philippine highway system, elevation of 7,400 feet above the sea level in location Katubo, Atok, Benguet. Ayun.
Then dito naman, napakaganda rin ito. Hindi ko alam kung gaganda ito sa atin. Tapos ito parang stones. Parang stone yung mga ano niya, yung leaves niya. Pero maganda yung ano, ang mga ganito kasi parang kahit hindi siya mamulaklak, flower na siyang tingnan. Ngayon napakaganda talaga. Boss? Wait lang. Ayun. Gate lang? Magkano? Gate ba? Oo, gate lang siya. May ano yung binili mo? Gusto mo bumili? Dito naman mga ka-from the iMix na yung mga tinda nila. Mayroon ng mga rubber plants. Nakakatawa silang tingnan kasi parang bulaklak yung mga kulay nila. Pagdating dito kasi sobrang ganda nila. Ito pine tree. Ito parang yung sinasabi nila na bulkan. Dito naman sa isang stall, mayroon dito mga cactus. Malalaki na siya. Then, ayan. Meron din mga hanging plants. Maganda rin ito. Sili. Ayan. Korean chili po yan. Yan po yung 20 each. 20 each. Ayan po sir. Ito magkano po ba ito? Ito yung parang agabi na ito. 3K. Mahal pala talaga ito. Then yung mga, ano po, yung mga cactus. Like ito po. 200 pesos. Ma'am, ito yung itong hanging cactus, magkano po yan? 550. Ayan, Ate Doris, bili na po kayo. Ayan, kasama ko sa travel group, sa van kami. Ayan. From Sagada, Banawi. Mga ganito. Then, ito yung mga own propagation. Sila mismo nagpo-propagate nito. Hindi ko lang alam magkanong binta nito. Pero, ang gaganda nila. Ma'am, kayo rin po nagpo-propagate ng mga, ano na to, mga succulent. Magkano naman po ang isang yan? May 250, may 150. Alin po yung 150? Ito po yung mga 150. Yung malilit 150, yung malalaki dyan 250. 250. Ayun. May mga idea na tayo mga kapromdi kapag naparaan tayo dito sa highest point sa
Pilipinas. Ito hanging to, maganda to. Mga string of heart yata ito. Yes, sir. String of heart? Yes, po. Ang ganda. Heart talaga. Ano? May baragidin pa na ganyan. Malayo pa po ma'am yung ano, Northern Blossom. Malapit lang. Malapit na. Nalampasan ninyo. Oo. Plus lang kasi sa Ganito rin yung mga plants doon. yes po, sir. Tsaka yung ano, may tanim sa Direct soil. yes, sir. Gaganda ng mga flower nila. May pink, may red, may white, may yellow. Kalanchoy. Ayan. Kalanchoy pala siya. Yes, sir. Yung pang summer plant talaga siya. Jade plant. Ang ganda yung mga flowering na succulent kasi sigurado mabubuhay sa Manila, no? Oo. Ang dami din. Kami ang nagtatanim. Para mabilan sila. Nag-order kayo sa amin. Alam mo dyan, Ito pong, ano pa yung kasi yung price? halimbawa ito po, 20. 50. Ito naman napakaganda nito kaprondi. Parang ano na siya, parang puno na siya sa sobrang laki niya. Kaya lang pag sa True LBC kasi madudurog yata yan. Parang mahirap yan i-ship. So ayan, napakarami para mga bulaklak na talaga siya dito. Ito magkano po ito? 700. 700 ito. Hindi pro pa kasi yan.
Ganda nung ano, hydrangeas ng kulay pula. Ito, Doon, yung doon. Sa kabila. Ganda nung first doon, biglang lumabas yung ulap. Ilayo. Oo, nasa bukid, kitang-kita. Bakit sila sarado bago? Ay, nila panood. Meron din ano, nainis kasi yung kapag nabubuhay na. Pero meron nag-ano eh, may nag-request. Sabi niyo mga succulent ng ano. Nagkakape ka ba? Hindi na. Hindi na rin ako.
bulaklak ng mga hyacinth. So, Ay, hindi dyan ang tour. Dito ang tour. nakikita natin sa mga daan, ito, mga flowering sila. Maganda rin ang kulay nito, kulay pink, white. Siyempre, colorful talagang tingnan. Ay, napakaraming cabbage roses, white. Pwede dito kuya sa loob ng bato. So, yun, napakaganda at ang tataba talaga. Siyempre, mas gusto ko yung ganito, mas colorful. Nakikita ko yung views. Punong-puno ng mga bulaklak. And so, actually, ito kapag yung mga halaman na ito ay parang wide lang ito dito. Yung mga halaman na ito. Pero maganda pala yung mga bulaklak kapag marami. Nakikita ko ito sa mga gilid ng kalsada sa highway, sa Halsima Highway. Minsan, tinitingnan ko yung puno kung paano siya itanim. Pero masyadong makunat siya, masyadong bunutin. So siguro pang lamig lang talaga yung plants na yun. Kasi dito lang tumutubo eh. Wala akong nakikita sa ibang mga provinces ng mga ganyang plants. Dito lang talaga. Firefly. Ito pala kaprungdi, ang pangalan nito is Firefly. Kaya pala mukha siyang fire. Napakaganda sa nadadaanan namin sa highway. So punong-puno yung mga bulaklak na nadaanan namin. Parang gusto ko nga tumigil, pero ito pala meron pala dito sa Northern Blossom, Firefly. Kamukha siya ng fire orchids. Ay, napakagandang tingnan. Dito naman kapromdi yung iba't ibang klaseng halaman. So, unfamiliar talaga sa akin. Pero talagang sometimes narinig ko na yung pangalan nito. Pero kasi mahirap i-recall kapag nakalimutan. Pag nandito ka na sa minsan, pag nandito ka na sa mismong harapan ng halaman, di mo marirecall yung halaman. Kasi di mo marirecall yung plants name kasi sa sobrang dami nila nakakalimutan mo na. Everlasting. Ito naman mga kapromdi ay everlasting plants. So napakarami palang kulay ng everlasting plants. Napakaganda ng mga bulaklak niya para mga roses. So ayun kapromdi, everlasting. Akala ko yung everlasting yung kulay yellow na nabibili sa yung pinapatuyo. Mayroon din pala silang mga iba't ibang kulay. Pink, peach, white. Ayun, napakadami. Firefly plants. Ay, ang gustong-gusto ko itong halaman ito. Iniisip ko nga kung pwedeng makadala ako nito sa amin. Kasi wala akong nakikita doon sa amin ng ganitong mga halaman, firefly. But sigurado sa malamig lang ito nabubuhay. Hindi naman masyadong kalamigan yung namin. Parang medyo warm ang panahon sa Bicol. Everlasting, may mga bees. Ayan. Siguro napakaraming bees dito kasi sobrang dami ng mga halaman dito, mga flowers. Ganda oh. Ano daw yan? 1 year bago malanta. Ito po yung pinapatuyo. Everlasting. Ito yung nilalagay, ginagawa. Sinasabit po. Oo, 1 year bago malanta. Iba-iba palang kulay nito. Ito mga kapromdi, 1 year daw ito bago malanta. Yung nakikita natin ng mga binibinta sa
mga garden, mga flower shop na parang yung sinasabit. So ito 1 year bago malanta pero talagang napakaganda ka. Pag hinawakan mo parang plastic siya. Ayan, plastic na plastic yung dating kapag hinawakan mo. Matigas at parang tuyo.